Ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Alam mo partner, nakakatakot din talaga humiling minsan sa universe. Pag napakinggan ka, minsan nagkakatotoo talaga. Katulad na lang na itong asawa o partner ng ating letter sender na nalangin na sana yung buhay niya na lang ipalit doon sa bata. O buhay nung partner niya. Oo. Kasi pre-eclampsia eh. Grabe, Yun yung no? possible na pwedeng kaharapin nung partner niya. Nitong letter sender eh. Para i-trade mo yung buhay mo para doon. Sobra naman grabe yung pagmamahal mo. Mhm. Alam mo dude, isa lang yung tumatakbo sa isip ko. Mhm. Huwag na lang kaya tayong maging sobrang bait. Kasi parang ang aga natin kukunin ni Lord kung sobrang bait natin. Kaya ako partner, balanse ako eh. Diba? Mabait ako sa ibang bagay pero gumagawa pa rin ako ng kasalanan. Oo, mahirap na partner. Marami rin gustong mahalin ako, di ba? Marami rin naman umaasa sa akin. Okay, Marami rin naman kailangan din yung katulad ko. So ngayon, nakaisip na naman si Titan Jello ng pambalanse kapag siya ay gagawa ng kasalanan. Naku, ayoko kasing maagang mawala sa mundong ito kasi kapag sobrang buti ko, di kukunin ako eh. Paano na lang yung mga umaasa sa akin? Ganon siguro yung mga linyahan mo, partner. no? Tama, partner. Iba ka talaga, dude. Sabihin ko sa kanila, alam kong mabait ako. At alam mo yan. Lagi mong sinasabi sa akin yan. Mm. Pero oras na mahuli mo ako, may dahilan yun. Hoy! Oras na mahuli mo akong gumagawa ng kamalian, may dahilan yun. At yun na yang? Paghaba ng buhay ko. Yun ang sabihin nyo, mamang tsuper o mamang driver ngayon o kaya kabisyo na nakatutok sa akin ngayon na pumapanig sa side ko. Sabihin nyo sa mga misis nyo kung bakit ka nakakagawa ng pagkakamali minsan dahil gusto mo lang humaba yung buhay mo. So ngayon, masasabi ba natin yung mga nasa Senate, hahaba buhay ng mga yan? Patay na tayo, buhay pa yung mga yun. Di ba? O baka mamay may magpatumba. Di ba? Sabihin bigla, napakinggan ako habang bumabiyahe yung isa sa mga senador. Tapusin ko kaya si Titan Jello. Gusto mo maramdaman yung mauna ka? Gusto mo maramdaman? Patay na pala kami. Patay na pala kayo. Buhay pa kami. Unahin kaya kita. No, sabihin sa akin. Oy, baka wala namang ganun. Baka yung mga supporter na iba. Supporter. Oo. Wag naman. Huwag naman. Mahal ko pa bubuhay ko. Marami pang umaasa sa amin. Oo. Tsaka marami pang pamilya dyan. Si Titan Jello na hindi nyo lang alam. Tama. Gusto ko pa naman magdagdag pa naman ng panibago. Na pamilya? Oo. Ay, nako. Pero alam mo, kanina naluha ako Totoo. habang binabasa ko tong secret file ni Angie. Lalong-lalo na dun sa parte ng secret file niya kung saan sinabi niya na sinunod niya yung sinabi ni Mads na balutin niya ng damit yung baby nila. Yung damit na galing kay Mads dun sa partner niya para maamoy nung bata yung amoy ng tatay niya. Kakaluwa. At parang sa paraang yun, kahit wala na siya, yakap-yakap niya pa rin yung anak niya. Nung time na parang binabasa ko yung dude, parang nandito na eh. Nadudurog ka rin. Nadudurog ako eh. Kasi
nakakalungkot na yung bata. Hindi niya man lang naranasan yung pagmamahal mula dun sa tatay niya. Na Oo. parang, Totoo yan. kung tutuusin, di ba, parang ang goal nating mga magulang is humaba yung buhay natin nang sa gayon, makita natin na mag-grow yung mga anak natin at matulungan natin sila sa mga panahong kailangan nila ng tulong, mag-guide natin sila. Mapadama talaga natin na okay pang mabuhay sa mundong ito na kahit marami ng gulong nangyayari. Tama. Ako ang kasangga mo dito, karamay mo ko, kasama mo ako. Mhm. Pero hindi nabigyan ng pagkakataon yung anak nila mismo ni Mads na ma-experience yung ganun. Ang base sa pagkakakwento ni Angie, sobra pa pagmahal nito ni Mads eh. Sobra. Kaya parang nanghihinayang ako dun sa ganung klaseng tao na sana ito yung medyo pinatatagal niyo po yung buhay dito sa mundong ito, no? Hindi yung mga masasama talagang tao. Aray! Seryoso, yung parang, sana yung mga ganong kababait, kabubuti, yung mga pinatatagal ninyo. Totoo. Para dumami yung mga kind people sa mundong ito, hindi yung puro mga masasama. Totoo yun. Pero naniniwala din naman ako na marami pa rin katulad ni Mads na nabubuhay. Ang pagkawala naman natin sa mundo kasi, partner, tingin ko nakaukit na yan sa palad natin eh. Talaga? Kakapanganak pa lang natin, alam na ng kapalaran natin o ng may kapal kung kailan tayo mawawala. Siguro nagkataon lang na sinabi niya yun na palit yung buhay niya. Pero hindi ibig sabihin yun talaga yung pinakinggan ng universe o pinakinggan ni Lord. Hanggang dun lang talaga siguro yung buhay niya. Pero may premonition ba? I mean, siya, nung time na nagpapaalam na siya, eto si Mads nung nagpapaalam siya doon sa poder ng partner niya, nitong sender natin, talagang iba yung lungkot daw sa mga mata niya eh. O baka si Angie na rin yung nagbigay ng meaning nun. Kasi sabi, grabe yung pagkayakap, grabe yung pagtingin dun sa kwarto, yung parang ang lungkot-lungkot, mamimiss ko to. Babalik pa naman siya eh. Ramdam na ba ng tao na mawawala siya? Oo, partner. Totoo yan, partner. May mga premonition talagang nangyayari at may pinaparamdam silang kakaiba. Ito, base lang to sa karanasan ng aking pamilya. Dahil nga maaga rin nawala ang aking tatay at di ko naabutan. 2 taon pa lang ako nawala na eh. Sabi ng nanay ko, bago daw mawala yung tatay ko, niyakap daw kami lahat magkakapatid. Ikaw bunso, dude. Ako bunso eh. Ako yung bunso. Niyakap kami magkakapatid. Kinausap yung ate ko na maging mabuti kang ate ah. Sabi niya naman doon sa pangalawa sa kuya ko na ikaw na tumayong maging tatay sa susunod. Tapos niyakap niya yung nanay ko rin. Sabi niya, magmahal ka ng iba kung sakaling mawala ako. Sinabi yun ng daddy mo? Oo, sinabi yun. Tapos yun na yun. Yung araw na yun, naglaho na rin siya. Totoo yun, may mga Pero ganun. ano dapat lang ang pupuntahan niya? Pupunta lang sana siya ng Manila eh. Kaso, May aksidente. Oh my. Ganon, partner. Kaya, sabi daw, hindi pa naman ako namamatay kasi. Kaya hindi ko pa nararamdaman pa. pag malapit na ako, partner, sasabihin ko sa'yo, nararamdaman ko na, partner. Dude, wag naman. Parang gusto ko na kayong yakapin buong team. Gusto ko nang sabihin sa inyo lahat ng mga sikreto ko dahil mawawala na ako bukas. Dude, sabi mo nga kanina, masamang tao ka, kaya matagal ka pa. Hindi, pero totoo daw yun eh. Nararamdaman daw ng isang taong mawawala na. Na baka huli niya na. Oo, baka huli niya na. Kaya napakahalaga rin pala na huwag nating sayangin yung bawat minuto o segundo na maipadama natin sa taong mahal natin at kung gaano natin siya kamahal. Totoo. Yung pagpapaalam na simple sa bahay. Yung tipong mahalikan mo yung asawa mo, mahalikan mo yung mga anak mo. Huwag niyong imi-miss out yun. Totoo yan, partner. Kasi baka dumating yung aksidente na hindi mo akalain darating sa inyo, sa pamilya ninyo. Tapos meron kang pagsisisi at some point na sana pala nayakap ko siya bago siya umalis ng bahay. Totoo yan.
Kaya dapat sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, kada alis kayo ng bahay, halikan nyo at yakapin nyo at sabihan nyo ng I love you mga taong mahal nyo dun sa bahay. Ultimo katulong ninyo, kung may karelasyon kang katulong, di halikan mo, I love you. Hindi kasama yon. Hindi kasama Alam yon. yung katulong, pasensya ka na. mahal Hindi kita. kasama Hindi kasama yon. yan. Oo. Ano na naman ang itsurang yaya nyo? Maganda, gano'n. O, tingnan mo. Sexy. Para si Joyce Jimenez, gano'n. Iba ka talaga, Titangelo. Anong kulay ng panty? Pink. Butas yung gitna. Gano'n. Nakikita mo kasi dahil nakasampay yung Nakasampay. ano. Uy, kinani to ah. Tingnan mo, alam mo yung mga linyahan mo pa lang na yun, dude. Hindi, pampahaba ng buhay yun. Pampahaba ka talaga ng buhay. Totoo Oo. yun. Binabalansi lang natin. Oo nga eh, pero basta yun, sa tuwing naiisip ko kung gaano kaiksi yung buhay na ipinahihiram ng Diyos sa atin, mas nararamdaman ko na dapat magmahal tayo ng magmahal lang. Tama. Siguro maganda din na isipin natin na yung buhay talaga natin is hiram lang. Totoo. Na hindi ito atin. Tama. Na kung yun kasi yung mindset din natin, masasaktan talaga tayo. Pero mas mauunawaan natin kung bakit nangyayari yung mga bagay-bagay sa buhay natin. Agree, partner. Tsaka malalaman mo rin kung ano ba dapat ang dapat mong mission dito sa mundo. Ano yung purpose mo? Kasi kung alam mong hiram lang ang buhay mo, alamin mo na yung purpose mo dito sa mundo. Maging mabuting tao. Totoo naman yun. Maging Yun lang mabuting naman. tao. I think yun yung end goal eh. Maging Totoo. mabuting tao. Kasi kapag nasa burol na, feeling ko, dude, hindi naman pag-uusapan ng mga tao kung gaano ka kayaman eh. Totoo yun. Kung gaano ka kadaming Sasakyan, sasakyan, bahay. Hindi eh. lupa, titulo. Hindi, ano na lang yan eh, mga side-side na lang yan na comments eh. Pero, ang mga pag-uusapan dyan kung gaano ka kabuting tao nung nabubuhay ka and yung memory nila about you. Kung paano mo sila natulungan, na-inspire, kung paano ka talaga naging okay sa kanila. 'Di ba yung impact na nagawa mo sa buhay nila? Tama. Yun yung mga usapan yan eh kapag nasa burol. Kung ano yung legacy mong naiwan. Oo. At hindi mo naman ibabaon sa lupa yung mga luxury items mo eh. Relo mo, bag Wala. mo, bayat lupa mo. Hindi mo nga madadala sa hukay yun Hindi. eh. Kaya ang end goal, tama ka dun, dude. Maging mabuting tao. Iba yung legacy pag ganun. Mabuti tayong tao. Totoo yan. So, Hindi naman mahirap maging mabuting tao eh. Sa maraming bagay tayo pwede maging mabuting tao. paano ba yung mga paraan? Mga simple lang eh. Mhm. Diba? Minsan, ang pagiging mabuting tao naman kasi hindi mo kailangan may pera ka para maging mabuti. Pero pwede rin magamit yung pera. Yes, pero kung wala ka naman talagang kapasidad magbigay sa isang tao, Effort mo. effort mo. Ano yung tulungan mo lang, 'di ba, ng pagbubuhat? Tama. Yung Pag mga- mabigat yung dala. Yung good morning nga, bumati ka lang, magiging mabuting tao mo yun eh. Totoo. Minsan yung good morningan mo, sirang-sira yung mood, biglang may bumati sa kanya, napasaya mo siya eh. Totoo. Tsaka yung pagtrato mo sa mga tao sa paligid mo, Tama. regardless of their possessions Tama. and yung trabaho nila sa buhay Hmm. o estado nila sa buhay. Dapat lahat yun generic. Kung gaano mo nirerespeto yung isang CEO o presidente ng kumpanya, Tama. gaano mo din dapat nirerespeto yung janitor, maintenance. Diba? Totoo yun. So, pampadami rin yan ng punto sa langit. Totoo. So yun, panghawakan natin yan. At para sa ating secret file sender, wala po kaming masasabi dito na advice para kung paano mag-move on, di ba? Sa pagkawala ng isang taong minamahal mo sa buhay. Dahil napakahirap naman yan. Ikaw ang tatayong ama at ina ng mga anak ninyo, mga anak mo. And naniniwala na lang ako dun sa support system na meron ka at hindi ka pamabayaan ng may kapal. Totoo yun. Gagamit si Lord ng mga instrumento para matulungan ka sa pinakamadilim na yugto ng buhay mo. Agree. At kailangan mo lang makita yung liwanag na yun. At huwag kang sumuko. Yes. Kasi buhay pa rin yung mga anak niya. Tama. And I think, ang isang nanay, hanggat nabubuhay yung mga anak niya, yun ang magiging lakas niya. Totoo yan.
yun yung lakas niya. Yun yung magiging dahilan ng pagbangon niya araw-araw. Totoo. So, laban Angie. And we appreciate you sharing your secret file to us. At sa mga kabisyo natin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, pwede nyo po yung ibahagi sa amin, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets, kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Angie's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!